Ayaw niya. Ayaw niya. Nagtak ako ah.
Doon po yung labasan? Hindi, ito pwede rin dyan. Pero hindi palagi nilalabasan ito eh. Ay, Doon palagi, kaya medyo matigas na siguro doon. dyan po sa banda dyan? Basta yung dahil Ay, may ano ah, sige po. Kaya, hindi masyadong dinadaanan. opo. Kaya medyo matigas doon. Sige po, thank you po. Aray ka. Hindi dito. Kuya, pwede po magtanong, dito po ba yung labasan? Pwede labasan yan. Pwede po. Papunta. Ano po, lalabas lang kasi malambot yung ibang ano eh. Matigas na po dito. Matigas na po yung daan. Wala, parang nag-araro ako. Yan din eh. Ay, Pero pwede rin po yan. pwede rin po. Yung sundan mo yung ano, bakas ng sasakyan. Opo. Doon po kaya sa bandaran meron pa pong mas magandang daan. Tignan mo na. Dito rin dumaan yung 4 wheels eh. Ay, dito rin po. Sige po, thank you. Ah. Na, dito na tayo eh. Ah. Hira, gandaan guys. Eh, puro buhangin na yung ano, motor natin oh. Ah. Ayan oh, lapit na oh. Gagi pero malambot pa rin eh. Yeah. Ayan. Doon na lang natin to. Ayan. Ayun. Ay, rigo. Ah. Gagi, pumasok na yung buhangin sa ano, sapatos ko. Ayun. Ayun. Ah. Nakapagod. Ayun. Ay, ito, may mga daan-daan din. Ayun. Ang putik ng ano, permots natin.